Hello mga ka-foodie! Welcome back po sa aking channel. This is me again, Food and Drinks. Today's recipe po ay magluluto tayo ng ginataang monggo. But instead of using glutinous rice or yung malagkit, gagamit po tayo ng oatmeal. Umpisahan na po natin. Ito po yung mga sangkap na kakailanganin natin sa ating pagluluto. Half cup ng sugar, 2 cups of oatmeal, 2 cups din ng monggo, at saka 2 can na coconut milk. Unang-una, i-roast lang natin yung ating monggo hanggang sa ito ay magiging brown. Halu-haluin lang natin para hindi ito masunog. Kapag brown na yung ating monggo, ililipat lang natin sa isang tray at i-crack lang natin in half. So, next step po ay pakuluan lang natin yung ating coconut milk. Hintayin po natin kumulo bago natin ilagay yung oatmeal at saka roasted monggo. Kapag medyo malambot na po yung ating monggo, pwede na po nating ilagay yung sugar. Kung medyo malapot na po yung ating monggo, pwede po tayong magdagdag ng milk or coconut milk kung meron pa po tayong extra. Hanggang po sa tuluyang maluto or lumambot yung ating monggo. O ayan mga ka-foodie, luto na po ang ating ginataang monggo with oatmeal. Thank you so much mga ka-foodie for watching. Sana nagustuhan ninyo ang ating recipe ngayon. If you like this video, please like and subscribe to my channel and click on the bell icon to get new video updates. Thank you. Have a great day. Ciao.